Clearance delivery, good morning, Cebu 565. Cebu 565, delivery, go ahead. Cebu 565, Airbus 321, request ATC to Mactan, flight level 370, information X-ray. Cebu 561, traffic, standby for clear. Standby for runway 24, sir, Cebu 565, good morning. Ready to copy, Cebu 565. 565, cleared map, standby, Ipata, Bravo 462, Whiskey 8. Climb and maintain runway heading 7,000 feet until advised. Radar vectors Ipata, clock 4204 and arrive Mactan 2100 or later. Cebu 565 is cleared to Mactan by Ipata, Bravo 462, Whiskey 8. Climb 7,000 runway heading and squawk code 4204 to arrive Mactan at 2100 or later, Cebu 565. Cebu 565, clear as feedback correct for start at underground 121.8, good day. 121.8, good day, Cebu 565. Good Mactan by Pata, Bravo 62, Whiskey 8, runway heading 7,000. Squawk 4204 to arrive Mactan 2100. Check. Hello, top pilots, good morning. Today it's really early in the morning and I'm flying with Dan. Saan ka flying, Dan? Airlink, sir. Airlink? Yes, sir. Yeah, mga taga Airlink. Aliak ba? Yes, Aliak, sir. Aliak. Hi everyone and welcome to your Yan. We are flying today to... Saan nga tayo? Mactan, Cebu, Mactan, sir. Cebu. Aga pa kasi. It's ano ba, alas 4 na madaling Yes, sir. araw. Gising ng alas 2:30. Yes, Captain. Correct. Woo! Ganyan talaga ang buhay ng piloto. Ayan, gising kami ng alas 2:30, pasok ng 3:10 ang sign Yes, in Captain. para lumipad ng 4:10. Yes, Captain. Pero ganyan talaga, dumadami na yung lipad natin. Yan, mga shoutout sa mga taga Airlink. Yes, sir. Yan, isa sa mga institusyon na talaga dito sa Yes, sa Captain. Pilipinas. Yes, Captain. Mga OG. Yes, sir. OG. Oh, mga OG. OG, sir. Mga OG. Ha? Mga millennial terms tayo ngayon. Anyway, sir. we'll be flying to Mactan. 2 legs lang. Hopefully, kung hindi kami makakonect sa ibang flight mamaya. Pero for the schedule for today, 2 legs. By the way, Dan came from the ATR fleet before joining the Airbus. Ilang taon ka doon sa ATR, Idol? Almost 3 years, Captain. Almost 3 years. Then, you had the opportunity to be upgraded here. Yes, Captain. Ginawa mo na. Yes, Captain. Yeah. Sige, see you later sa Mactan. Interviewin natin si Dan kung ano ang mga pinagdaanan nito sa buhay. Yes, sir. Yes, sir. Sige, pare. Yes, sir. Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble and everlasting ego. I guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble and everlasting ego. Oh, here we go.
brake or shocks, Next is shocks on. engines, Up. green lights, Up. fuel pumps, Up. electric pump, Up. parking checklist, alright. Ganda talaga ng terminal ng ano yun. Oh, sir. Maktan. Alright guys, nandito na kami sa Cebu ni Dan. Yan, nagre-relax na kami kasi nag-almusal na si Dan. Yan. Ako naman nagkakape na. Yan, kanina pa kami nandito. Yes, sir. Naka-prepare na kami lahat. Naghihintay na lang ulit na matapos yung boarding saka mabigyan kami ng clearance. Idol, di ba airlink ka? Yes, Captain. Ilang taon kang nag-aaral? Ano, sir? 3 years lang yung course ko dun, sir. May, Trimester. anong course mo dun? Ano, sir? BS-AF, sir. So, major in flying, Captain. BS Aviation, major in flying. BS Aviation, major in flying. Yes, Cap. So parang isang ano yun, one-stop shop Oo, kumbaga. sir. One-stop shop. Dire-diretso. Dire-diretso. Kasama Yes, sir. yung course mo, Tsaka yung flying mo, sir. saka yung flying mo. Yes, Captain. So meron ka ng college course, at the same time nag-flying Flying ka na. ka. Yes, sir. Yun. Kasi kapag maraming nagtatanong dito ngayon sa Pilipinas, kailangan mo kasi ng 4-year course kung gusto mo makapasok sa sa airlines. Yes. Hindi naman hindi mo kailangan ng 4-year course para magpiloto. Yes, sir. Pero kailangan mo ng 4-year course para makapasok sa airlines dito sa atin sa Pilipinas. Sa ibang bansa, depende sa kanila kung anong gusto nila. Ang alam ko yung ngayon sa US, may airline Delta yata yung nagtanggal ng Oo, sir. Tinanggal nila yung nila, Tinanggal college kasi degree. college degree na requirement kasi may shortage sila dun eh. Sobrang Yes, shortage ngayon sa US ng mga piloto. So kailangan nila ng piloto. So ganun yan. Kung ano yung demand, kung mataas yung demand, syempre bababaan nila yung requirement. Kapag Yes. konti naman yung demand for pilot, syempre tataasan nila yung requirement. Ganun naman talaga. Parang sa lang yan. Law of supply and demand, di ba? Yes, correct. Tapos, yun, after nun, saan ka? Ano, sir, nag-instructor ako for 6 years. 6 years? Yes, Captain, ground instructor, flight Yan. instructor. Yun, ipon ng oras. Oras. And after makaipon, sir, yun, apply ako for ATR. ATR. Yan. Yan yung kumbaga classic na ano mo yung old school method. school, yes, Captain. Yan yung old school method. Yung talagang ganun yung talagang normal na progression mo sa pagpipiloto. Pagkatapos mo mag-aaral ng flying, mag-in-flight instructor ka, after mo mag-flight instructor, yung ibang liparan naman sa GenAb, meron sa mga fish runs, Yes, sir, fish runs, yes. meron yung mga charter flights, pero yun, pagkatapos mo mag-instructor, maganda kasi sa instructor, nagtuturo ka, natututo ka ulit, tapos nag-gain ka ng oras at the same time binabayaran Yes, ka na. correct, Captain. Diba? So, benefit sa'yo lahat. Benefit sa'yo lahat kapag ka nag-instructor ka. Although may separate yun na course, di ba? Yes, Flight Captain, instructor yes. course, Flight instructor FIC. course. Yes, sir. Baka magbabayad ka rin ng konti para makapagturo ka. Yes, Captain. Tapos noon, ATR na. ATR, O sir. yan yung classic na normal na progression ng piloto. Yes, Captain. So, turboprop naman. Yes, sir, turboprop. Tapos, yes, sir, almost 3 years. 3 years, nabigyan ka ng opening dito, Yes, sir, opening opportunity, sa jet naman. Jet naman, sir, 320 Yun. naman. Ganyan talaga sa buhay. Kapag Yes, mayroon kang opportunity na binibigay sa'yo, may bukas na opportunity, samantalahin mo. Malay mo, di ba? Yes, Diba? grab ka ng grab. Grab ka ng grab. Katulad ni Dan ngayon, nandito na. Yes, Tapos, ilang years ka na dito, Idol? 3 years, Captain. 3 years. So, Yes, Captain. eligible na siyang mag-apply for captain, for left seat. Yes, Captain. Konti na lang pala yung oras, Idol. Hindi na tayo magkakalipad sabay kasi lilipad ka na dito eh. Sana, sir. Oo, yan. Ganyan talaga yan kapag wala siyang mask kasi kumakain siya. Ako rin magtatanggal kasi magkakape ako. Sorry. Yan. Tapos, yan. Tapusin muna natin to. Mamaya, kita ulit tayo sa Manila, sir. Manila. Yes, sir. Sabi mo sa akin kung ano yung mga challenges mo naman. Yes, Captain. Oo, sige. Mamaya. 고요하던 내 하루에 한 송이 작은 들꽃처럼 난 피어나 나도 몰래 조금씩 온통 내 머릿속을 네 향기로 채우고 살가
맺혀 있다는 걸 체념하려 돌아서 봐도 파도처럼 또 밀려와 쌀같은 너의 미소가 아파 점점 마려워 네 옆에 그 사람 참 예뻐 보여 차마 전하지 못했던 내 진심 이렇게라도 난 고백할게 몇 번이고 되뇌이는 그 말 I wish you were mine 이 감정도 언젠가는 색이 말해 지나간 사랑에 인사할게 비록 지금은 삼켜보는 그 말 I wish you were 운전말이 새어나와 미안해 사랑해 차마 전하지 못했던 내 진심 이렇게라도 난 고백할게 Alright, top pilots, nandito na kami sa Manila ng aking partner si Dan. Kamusta Dan? Okay no, okay, sir. Ayos, ganda ng weather. Yes, sir. Siyempre, good boys flying, Good boys flying! Yes, sir. Walang ginawang masama ito kagabi. Ako natulog lang ako kagabi, maaga ako natulog. Alas 7 ng gabi tulog na ako. Bago naman, sir. Oh, yes. Anong kwan? Meron ka bang challenges na ano, nung nagpa-flying ka? Marami, sir, eh. Maraming challenges kasi Anong pinakauna? Pera. Pera, sir, siyempre. Nahiyan ako sa parents ko, siyempre. Nung Anak mayaman ka eh. Hindi, sir. Nahiyan na rin, sir, kasi Joke. nung time namin, sir, doon nagsimula yung ano, Alin? nauso yung FOT, sir. FOT? Yes, sir. Oo, yung doon ano. nag-start yung Yung movement, sir. boom ng ano, Airbus, Yes, sir, Airbus FOT type fly, training. first officer training. Yes, Oh. Captain. So, nahiya na ako kasi napag-enroll na ako sa flight instructor course. Oo. So, tinapos ko na lang talaga siya, sir. Mahal din yung FOT, nasa Oo, sir. 1 point something million Yes, sir. din yun. Yes, Oo. sir. So, yes, sir, medyo nahiya na ako ng time na yun. So, tinapos mo na yun. Ano? Tinapos ko yung flight course ko, sir. And then, isang naging problema ko, sir, kaya ako tumagal, comfort zone na, Captain. Nasa Komportable ka comfort zone na. ako, sir. Oo. Nasa comfort zone ka na eh. Komportable ka na doon pagiging Komportable ano, ka na ako sa pagiging instructor. So, parang kapisadong aeroplano, wala ka na iniisip. Oo. So, yun. Ayaw mo ng ano, ng biglang change sa biglang ano. change. Yung biglang change, sir. Sabagay, iba talaga yung ano Oo, sir. Hindi So, mababayaran yung comfort eh. Yes, Captain. So, yun. Yung comfort zone. Eh ano naisip mo, ba't nag-apply ka pa sa ATR? Yung nag-apply ako, sir, is naging ano, sir, yung nanganak yung wife ko. Okay. Yes, sir. Tapos, Responsibilities yes, sir. na. Responsibilities na. Yan na, kailangan na. Tapos yun nga, sir, mga kaibigan ko nasa airlines na halos lahat sila. Mga kapitan na. Oo. Kaya, yun, nag-person na ako na sabi ko, ay, kailangan ko talaga It's time na. Oo, it's time na for me to lumipat sa airline. Yan, ganyan talaga pag ano na eh. Ako, isa rin yan sa mga ano ko consider. Nang nasa Air Force ako, back then, talagang napakaliit ng sweldo sa Armed Forces. And, yun, buntis pa yung wife ko nun eh. Yes, sir. Sa pangatlong anak ko. Okay. Tapos ako yung panganay, tapos pinapaaral ko yung kaming magkapatid, tatlo kami magkakapatid. So yung bunso namin, pinapaaral pa namin sa ano, high school hanggang kolehiyo. Syempre ako yung panganay. Pero nagtutulungan kaming magkapatid ko, yung nasa Singapore. Yes, Tutulungan kami. Tapos yung nanay ko, yun talaga yung pinaka parang big blow sa akin eh, yung ano, yung na-stroke yung nanay ko. Twice siyang na-stroke. Yung nanay ko kasi ngayon ano na siya eh, bedridden na yung nanay ko, kasi nga twice siya na-stroke. So naisip ko yun dati na ano, talagang hindi ko nakakayanin kasi napakaliit lang. Isipin mo pare, dati ang take home ko, hindi naman sa ano, pero pang take off ko basta less than 40k a month. Grabe pala. Ang take home ko dati. So, pero hindi nga, iba na ngayon. Oo, sir, iba na. Oo. Mataas na ngayon, sir. Mataas na ngayon. Mula nung ayoko maging politics. Baka mabash tayo. Pero totoo, sir, tumaas Oo, nga. pero maganda na yung ano ngayon, yung sa Armed Forces. Yes, Captain. Tapos yun, yan yung mga challenges sa buhay eh. So, kailangan mo talaga minsan magdesisyon, hindi lang doon sa yun, katulad sa'yo, komportable ka na, pero Yes, Captain. may mga responsibilities eh. Yan talaga yung ano eh, kapag ka lumalaki ka, nagkakaroon ka ng pamilya,
kailangan mo magsakripisyo. Pero di ba, andito ka na. Yes, Captain. Ang pinaka-importante, nandito na. Kaya kayo, kapag ka huwag kayong mawawalan ng pag-asa kasi lahat naman tayo dumadaan sa pagsubok. Di ba? Tama. May masasabi ka pa sa mga gustong sumama sa airlines? Sa mga gusto sumama sa airlines, tara na. Mag-o-open na kami. Maraming airlines na mag-o-open ngayon. Let's go. Hiring, di ba? Marami ng hiring. Ibang bansa sa Pilipinas. Yung mga kapo sa pera. Yung mga kapo sa pera. Ano lang, tiyaga lang. Sabi nga nila, hanggat buhay, kaya yan. Yes, hanggat may buhay. May Kaya. pag-asa, di ba? Yes, Ako, sir. hindi naman ako galing sa mayamang pamilya eh. Pero nakayanan naman. There are so many ways on how to skin a cat. It's up to you to find ways. Yeah. Correct. Punta kayo sa BDO mag-loan. We find ways. Correct, Captain. Okay, Idol. Maraming salamat. Maraming salamat, sir. Thank you very much, guys. Hanggang sa susunod. Alright,